Nakasulay na ba mo nga duha ka buok ang nagpag-upload Dolanday? You tried one time. Two person sent her letter of your program, Stagnant of Your Life. By the way, Paano? no, nothing. Nothing, yes, no. Nagkasinabot mi sa kong amiga. Nga isa ko na lang namo padangat ang among suwat nga na sa inyong tulumanon. We're talking with my friends, Dolanday. Yes. Hey, you want to write our story? And said, Stagnant of Your Life in MOR 11.1. Unsa ko no, ayay? And my friend said, yes, sure, why not? Oo nang nana mong suwat sa ninyo Dolanday. That's why my letter is now you read our letter. Ako rin si Honey. Duha mi ani ni Joy. My name is Honey, and together with my friend Joy. Yes. Hey, Joy. Ako si Honey and hi, ako ba rin si Joy? Hi, my name is Honey, and my name is Joy. Nagpuyo mi sa may Santo Tomas, Davao del Norte. I live in, we live in Santo Tomas, Davao del Norte, Dolanday. Ato bang daghang kay mga langgam. Do you remember? There's a lot of, birds in the sea. Birds tree. Classic, yeah. Very classic. Kini nga mong suwat kabahin kini sa among gugmang nangapakyas. Our love story, Dolanday, is all about our relationship, our love. It's broken because they cannot expect the reality. Mga ganun na niyo. Hindi, bakit mamagunay akong pagtog? Sa niyang naghuat mi og bus paingon og Davao sa terminal sa Santo Tomas. We're in terminal Santo Tomas, Davao del Norte, Dolanday. Nakita na mo ang bus body number 4340. I saw body na bus number 4340. Ang iyang biyahe Davao Santo Tomas, Davao. Yes, the road is Santo Tomas, Davao, Santo Tomas. Any point of Mindanao. Dual service. Dual seat, brother. Classic, yeah. Very classic. Ang konduktor si Dodong. Kami ang nagkauyab. Si Honey Daiko. My name is Honey, again. And my boyfriend is Dodong. Dodong Kabahong. Si Dodong Kabahong ang konduktor. His name is, yes, Dodong Kabahong. Dodong Woon. Samtang akong amiga si Joy, ang inspektor yung nauyab, si Palos. With my, friend Joy and her boyfriend Palos is an inspector. Nadala mi silang pag-jamming Dolanday.
Balot and Dodong Kabahong Dulanday is very like a salesman. Yes, like that. Dito nahulog ang among loob sa ilang duha. That's why we fall in love with him. Dulanday. James. Duha man sila. Dulanday. O dili na nagsugo ng gap no sa mga boy. And it is a silent talent my wife. Ang iri. And then it's a Tabu. what happened. Girl, ko pa lagi yung bad girl. Girl, ganina rat adiri ba? Wato-wato sila tutod-taod din na nalagin na. Gimingaw na juga ni Kuan girl ni Palos. Ni Dodong di ay. Imo biya na se. Oy, nanagal ima. Ikaw ba? Ayaw kang nilog ba? Wala oy. Ako, giminga na kay ko ni Palos. Antay ka ako kay gimingaw ni Dodong Kabang. Gimingaw na ko ni Dodong Kabang ba. Dodong Kabang. Walay matalo. Walay matalo, walay ilong. Ano sila oy? Tatatan siguro ang ilong nila. Itlog mo na yun, Orange! Itlog mo niya! Itlog, girl! Pang-libre ba? Girl, itlog! Ay, ayaw, kaya naman paabot. Ito ka na nanay mong itlog. Kanang kwadyaw, kanang, say ka na Uy, sulay nagbuwak. Bisag isa kasi mana na nilo. Dili pa ni baho-baho. Kanang satiro, tawagan ako naman di ba palit na. Uy, ito yes, parang pag itlog. Itlog mo, Tis! Itlog, Tis! Orange! Orange, brown niya, brown niya mo. Meron daw, the orange. Ha? Ay, sige, suka na para makayutang sa kong tuwing saka. Dilip ko. Ano yun mo, mani mo na orange ko ito. Di ko, nasa ko. Hey, dabaw. Dabaw, sasab na kayo, bukot naman. Kudel first. That's it. Para bin. An ganir mo han. Oy, naalilo ba yung gibingon di ako nimo, magbuot sila ka naman kailan magawa? Ha? Ay kung kinanaabas Relax lang talaga dito sa namong speak to. Uy, darling. Ang grabe gini mo. Ay, darling! Ikaw ba, di ka na Ikaw ba, ganina ka rin sikulat. Ay, si Flappy ginamugir pa kayo. Muna ko rin na yung Boston ba? Pasensya na mo nga nalangan mi kay Juan, kanang traffic ng hugay ko. Mau. Anya, tara na! Usap mo yung dugayan din nato. Ane, Trip sa ito na. Tara! Sorry, Boss, nabayan ko rin niya, boss, eh. Ay, ayaw na kabalooban sa mga director. Tara na. Yes, manguyog tayo! Kuyog di ka dito, bunggol ka. Ikaw gusto sa mga. Uy, kachusi ba mo? Wala ba kang tumboy? Kachusi kayo ka? Pala na, tawa na kayo. Ang sosot yung marag-mareo sa walagun na lang kayo. Uy, bahala! Wala kang babae sa isip ni Baba. Dinala ko ni Moy, kamay na lang ko! Wala ba kang... Ew! Tara. Sitting here eating my heart out, baby, waiting for some lovers to come. Ay kabalaka to na dito tapos pikas payag sila. Lagi mo. Hindi kita magpakansi sa oras, ha? Kaya panagsarap kayo sa magkita niya. Ito na pisuri. Ano na nang pag makaluag-luag ko sa panahon. Suri tagdabaw. Saan ba? Kasi langit ako sa kung amo na si Kuya Archie sa Malinog. Ay kabalaka lagi. Suri Patay lagi. ka! Patay jud ka, ha? Patay jud ka, Los. Dong di ay. Parang Los, mo kayo ng imong kuano, imong pantalon? ikaw pa.
Nagkilipi ko ba? Ano sa istorya ko? Hindi na ito nasabutan ni Guman. Kung gani ako nimo. Sorry, Mga isa lang malibig. kita Tagdabaw. Lagi, kita ito Pero mo, ako lang, pindot mo, sakay na ka diri sa Tagdabaw. Sure ba? Suri ito ka ganang asam ta. Kapat, saan mo dito? Kasi, Tatlo na bit. basi nangatik ka ha. Ano naman, tikman ko di, nag-iisuri lagi tika. Basi tikal na. Di lagi. Kasi marika, masing atik, hindi lagi. Ako, di ba na yun? Asan ito sila? Mas kaya dito sila. Naningkamot sila nila. Dali, Ben. Rose, asa naman to sila? Saan dito sila kay, nangahig to sila. Sabagay, ay, punta. Sige na. Buat ganahan kay ko. Ganahan kay ko di mo sa, Ay, sinaya na mo. Usay na, way na hid na, Sinaya na. Ay. Kapag kay na ikaw na mula birjan ng Japon, para kung ko doktor ng inspector sa Luwana na. Paita ni trabaho niya eh. Napapa na ng bali number 40 sa tumbas. Dito kay kung may ako ang kanong ni. Pikin ako diyan, ako yung nakapapuno na yung mga ban. Wala pa kung ko doktor na usa. Asa yung mga budok ay? Ito na may Hey, Hoy! basta kay, babe, darling, Ang promise ninyo, ay, Lagi. tuloy ninyo sa Davao. okay, bahala. Hoy, ikaw nga, mantay ka. Magtarong kay Gideadong kay ako. Pag isuray ko mong promise ba? Gusto rin ko din yung matong dabaw yun. Laag lagi kita dito. Bisigasa kami bahala ni mo. Di ba, Los? Kita bahala, Los. Ay, bato magdabaw kami bahala niyo, okay? Sige, sige, amping mo ha. Hoy, Darling. mabasi mga minyo mo. Darling ha. Ang gawin niyo, tanawa daw! Tanawa! Awa ko. Akong driver may minyo, Dre. Anak sa ko, ipahig na ninyo. Kaya ako makaluloy. Ako pa'y muwasik. Ako pa'y mudrive. Hindi lagi kami ni bahala. Magtarong ba yan, sweetheart? Kasi minyo ka. Bantay dong ka. Bantay dong ka yun. Ay, sa mukha. Dala. Ay, ganun gamok. Asa mo ito yung promise na isuray ninyo dabaw? Isa, darling, asa naman to? Ayaw sa kay kamo nga ang amo ang supervisor nagatang-atang na nya sad kayo nya. Sus, excited na biya me. Dili, ano nga naman, ano ha? Dili man mo na mo paglitihon. Bukong man mo sa bus, di ba? Bukong. Sabi sa dong bukong. Uy, unsangol man ako di ay be. Marili kong bukong, di lami. Dili, pasabot naman. Ang paglitihon mo na mo. Mga hinigugma man mo na mo, di ba? Bitaw. Inani mo ko na dyan. Ang among supervisor, naga-conduct ko doon ka ng, Brad, ako istorya, ako inspector, Sige, konduktor. sige. Ikaw, Brad, Konduktor. Ano man, mabulabog na. Inanin ni siya, paminaw, pagod. Kanang mo ang supervisor, nag-conduct na sila ang inspection. Every kanto, naana sila daghan ng mga 3,000 sila kabuok. Na pila ka kanto nagigab sa Tomas pero Davao. ipon na nila. Ihapon na nila.
Kanya nga mga ticket na mo, dito na nila ilang inspection nun. Ilang ko na mo ticket ka, page good, mga 3,000 po na ka page. Kanya nga makulangan na kami. Di man na mo ma-entertain, di ba? Oh, ya, masigon niya masilit mi ba nga? Ako may inspector. Ako may inspector. Ako lang istorya, Brad. Ay, sige kuwan da kay. Tapos to na, ako may paningil po. Mo gani. Lagi ako may opisina man nga o sa opisina man nga kuwan istorya. So, kasabot na mo. Sa opisina man gud, sa opisina man gud. Uy, parang dito, ibig mo lang gijaming lang ninyo doon ha. Wala ko nang jamming ninyo. Sa opisina, nag-meeting mo dito. Sa whiteboard, siyempre mag-meeting mo na may ginay whiteboard. Nya, kinanglan yun nga, ang among pasayro, intact na. Why mo tindog, why magyaka, sitting ginatalan, di ba? O, ikaw pa istorya kay sa biyahe naman. Mo gani na nga pag inihapay ng pasahero, inig ka ng pina-update ng inspection, kami may madaot. Sakto. No, hindi pa mo na mo mabigyan. Sure ka, darling. Alam nga niya, masugot na po di may masakay mo glaying bus, pero Davao di po may masugot. Dari din mo sa muang bus sa badi number 4340. Lagi. Di ba? Di ba, Luz? Sakto ka na. Sakto lang giingon ni Dudong Kabahong. Mao gani nagsabot mi ni Palos nga diri may mag-overnight ron first trip mi ug Davao para makauban ta ninyo kay busy pa man sa dito sa Ikulan di kay mi ka kuan dito pating bisiha gyud dito. Tara na. Diri na galit sa overnight na galit sa. Gani, sundan na din nato. Grabe po ka. Wala ba buhat ya Dong kaya kung atat magkaya ni maraman ka ni nga permanente excited ni nga ko. Di man excited ako. Ito din excited. Dabaw. Uy, ikaw ba, mayroon ka mga Cecilio, di ka matabang ko sa akin siya, ha? Boss, sige na po pangayon niyo si Cecilio. Antag Cecilio, pila na Cecilio, dos. Dagang kayo ko, may pagkakampak ko na, sigurado pa. Laban. Dabaw. Darling. Uy, ay, tikit din ba? Tingin, biyahe mo, labi rin binayon O, dali sa bang. Ikaw ba? Wala ka mga skin mo. Ano sa sabot na ito? Ay, lagi pa. Darlene! Okay na. Ayaw. Ay, sandali pa! Ano may nag-inspection mo ko sa mga wandre, mga Ano naman yung mga tubabaw? Sunod na lagi. Busy kayo. Busy kayo, bisensya na dyan kayo. Dabaw. Kita ba ito ko yung tingin talaga? Ito ko yung tingin. Yung tingin sinihan. Yung tingin sinihan eh. Dabaw. Desat ma, ikaw di mo ko sabdon. Uy, sa mga mura ka dilag yung book diri pa. Sige, sunod ni mo ba? Kasi masa ada ni mo di ay. Busy gani kayo, may naganin Mabibing nga, pagkagsak ko, be. Ayun, sige, kustak, pandamay ka ma. Ayaw ba? Uy ba? Dahil ba? Ayaw lang. Walang wala sa mangkak. Uy, ano ba kayo? Uy, ang ikaw pa. Kung sakay ko pa na ako kay makumpra kong itlog. Ano rin yung ticket, oh? Ito sa diri ba? Kung saan ako magpasa, di mo naman yung mga pangagan. Classic na yan. Sa diri ba? Ikaw ba? Sa diri. Dong. Ay, lagi kay busy, lagi kay Emil. Darlene! Alis ako mainit sa sandali! Wala ba ito ko kabisi kayo ba? Bro, abanti na. Hoy! Ano mo? Naglikay naman mo. Mauna. Wag ako kayo. Palakunin ka ninyo. Masakit kong kidney, ano eh. Puta ka ron! Ikaw na, palabanday mo na. Masakit kong kidney, ano eh. Sige na, busy kayo. Sige na, baba na. Ano sa ba? Padabaw
Kung sabihin may padabaw, ay kinuli mo kami sa dabaw. Sige na, baba na. Ay, Tara na, larga na. Buka, gini niya, tara na, larga. Kawan itu masang iPad deh. Mabay skito na siya sa mouth yan, ba? Kaya, labog sa dito agad. Lagi. Siya, baliti ko ang... God. Ay, tuwan. Ikaw, nganong di mga mong kuhan, ha? Ako'y labot na kamigya kasi paano, Jo Indri na plater ya. Ako'y labot na kamigya na plater ya. Ano mo style? Pantay ka. Plater ya. Sige kong kuhan na. Sige kang, mura lagi kang bukong, katulog ng bukong ka. Pero good, pabalhin taglain ba? Bago. Lagi nga, labog sa dito agad. Mababay. Sige, wala. Nagsusunod sa tumabay. Nong, Dabang. ano lang ako di mo nung... Pamilyar ko ninyo. Pamilyar dyan ko ni mo. Ato kung uyab, ato lahi lang mo kung doktor lagi. Ang dispatcher na lang din akong konduktor kay kulang kay may tao nun. Asa naman si Kwan, si Dudong? Ay, si Palos, si Dodong, di bali nag... Si Kabahong ba? Dodong Kabahong siya nagmate. Ha? Wala ba nila nagmaki? Wala lagi tignan. Maog yun. Nagpabali na mo, nagpa-sign man to sila dito kay ang pamilya, dubiyato sila. Maunsa? Pamilyado sila? Ingo siya kayo, maulit tao sila. Tingnan sila. Muto, umuha na konduktor ng inspektor. Daming kayo Ang dali ng mga konduktor ng inspektor di ay? Dilitan ng konduktor, inspektor. Dilitan ng inspektor, konduktor. Ang sila ka nung, bakit yung kayo ka ba? Si Kabahong? Minyo ni kang dakot? Dili! Dili ni ka na mahimo. Ikaw ang salas. Ninyo ko na ikang daka. Dili. Dili pwede. Are, mati. Bart. Hindi na kita masakpag, hindi na kita nagiging mati na nung jay. Mati na po itong tirada. Ana, ginabas Mati na po itong tirada. Oo, may lain pa. Mati na po itong tirada. Kabalo ba taga ako inspector ko dagang kayo mga atchop pulipart ako niya kayo forma pa lang. Ganit. Mati. Ore, sakay na mo, mati. Ore, kamay lang. Mati. Kamay na lang. Oh, kamay na lang kayo, bro. Kamay na lang kayo. Mati. Mati. Bigyan ni sir. Part, dili ko agi sa may vulcanizing part. Campus may justice. Bakit may gambingan pa? Hindi ko na may paro pa. Alam ko na. Hoy! Ang buksan! Alay mo dali
Bahala ka naman. Ano gina mga konduktor ang inspektor sa bus, no? Patik-atik na yun, girl. Tapos yung mga driver, opto po na yung mga driver. Girl, nawato na lang natin sa may kabubuton, girl. Para rin naman sakitan, girl. Pare-pareho na sila tanan, girl. Siya ko na konduktor ang inspektor, girl. Okay, driver po na. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic. Sakit man Dulanday pero nailan nung nalipat ni sa konduktor o inspektor. Sa bus ka na yung money number 4340. Sinala ko yung sultan sa pangalan sa bus nila. Basta color yellow. Kain man mo karon dudong o palos. Dali na po mo mamiktima ang lain. Sulti mo sa tinuod. Lagi siguro ng life, dawat-dawat na lang ta. Wala sa sunod din, lagi may magpalipat. Sabi ito mo biyahe mig Davao. Ako doktor, matapad yun, majaming-jaming yun. Yan pagkabot sa naan, sa kayong inspektor, utro po, majaming-jaming po. Mahal ang mga mi, Dulanday. Muna nasakitan po mi. Salamat kasi gayon ninyo gihatag sa mua. More power. From Santo Tomas, Davao del Norte with love. Inyong mga suwat magtatampo. Honey and joy.